Yon, welcome back to my channel mga Koblax. So magluluto tayo ng pakbit. So magigisa muna tayo ng ricados mga Koblax. So ang inilagay natin is margarine. Walang butter, walang mantika. It's margarine. You know mga Koblax. Hey. Good morning mga Koblax. Ingat po tayo. Yun po. Have a nice day. Medyo nabigyan tayo ng oras para magluto, kaya ngayon back to pagluluto na naman tayo mga Koblax. At mga Koblax, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. Palambing naman. Yan mga Koblax, simikos-mikos muna natin itong bawang. Yan. Yon mga Koblax. So ilang days tayong walang video. Medyo busy kasi mga Koblax sa trabaho. Sa trabahuan. Yan. Lagay na natin yung pork. Pork na yung dito sa may tiyan. Yun. Lempo. Yon mga Koblax. Yan ang sahog natin sa pakbit natin mga Koblax. So medyo tostado natin ng konti ito. Luto-lutuin muna natin. Madali lang itong mga Koblax na luto kasi yung gulay mga Koblax gusto ko half cook lang. Ayoko lang sobrang luto, kaya lutuin muna natin na itong baboy mga Koblax. So shoutout pa naman sa mga kapwa ko OFW before, kasi ako OFW din tayo mga Koblax. Ingat-ingat pa tayo dyan kung saan ka man sa lupalop ng mundo. Cheers tayo at ingat-ingat po tayo. Yan po, ipon-ipon po tayo kasi may kontrata tayo. Ayan mga Koblax, especially sa South Korea mga Koblax. Shoutout pala kay Boss Totoy. Ingat-ingat po dyan, boss. So hindi tayo nakontento at lalagyan natin ng bawang. Bawang na dried mga Koblax. Yan. Kasi mayroon akong dried na bawang dito mga Koblax. So ilagyan natin. Yun. Sarap po. Galing pa rin yung Bicol. Binili ko nung umuwi ako. Excuse me po. Lagyan natin mga Koblax ng paminta. Ayan, paminta. Yan mga Koblax, dumikit yung bawang natin. Ito kasing kawali na ito mga Koblax, na dumidikit dito eh. Ay frying pan pala mga Koblax, unlike dun sa isa kong frying pan. Yan, ayos lang yan mga Koblax. Ang importante masarap. Yan mga Koblax, imikos-mikos natin, medyo crispy natin ng konti, and then ilagay na natin yung gulay kasi tapos na yan. At maglalagay na tayo ng oyster sauce at saka toyo. Oyster sauce mga Koblax.
Yan, mga koblaks, mukhang masarap to. Kaunting balasa lang ng mga koblaks. Ang gulay, magbabakbakan na tayo. Kainan na. Ayan na, pwede na yan. Halo na natin yung gulay, mga koblaks. Medyo marami-rami tong gulay na to para sa 2 tao, pero ayos na yan kasi masisira na, kaya nga niluto ko na eh. Masira na tong pangpakit natin, mga koblaks. Yan. Yan, mga koblaks, maraming gulay ito. Rereklamo na naman ito ng anak ko, panseros daw. Yan. Yan, himas-himasin muna natin ng konti. Tapos okay na to. Kasi madali lang to. Pero I think kulang ng something. Ayos na kaya lasa nito. Yan, lagyan natin ng magic sarap para medyo masarap. Katulad ko, masarap. Naghihilam sa masarap. Masarap na masarap. Ayun, mga koblaks, lagay na natin. Yan, lagyan natin ng magic sarap, mga koblaks, para masarap. Ayan na, mga koblaks. Tapos, sinikos-mikos ulit natin. Punas-punas, ganun tayo mga koblaks. Pag nagluluto, kailangan punas-punas para malinis ang kapaligiran. Ganyan ako koblaks magluto. Lagyan natin ng konting H2O, mga koblaks. Yun! At ihalo natin ng konti. At maya-maya-maya konti. After a while, matapos na ito, mga koblaks. And then, magkakain na ako. Hindi pa ako nagbe-breakfast, mga koblaks. Ayan! Beef. Yan o. Maya-maya lang konti, mga koblaks. Luto na to. Yan na. Oras-oras ulit, mga koblaks. Delikado, mapasok. Ayan. Yan, mga koblaks. Habang nagluluto pa tayo, naglilinis-linis na tayo. Kasi, para pagkatapos pagluto, nakalinis na, mga koblaks. Yan. Kumukulo na, mga koblaks. Mukhang paluto na to. Ayan, balik natin. Tingnan natin, koblaks. Yan. Mikos-mikos natin. Yan, okay na ito, mga koblaks. Medyo malambot tata. Hindi pa. Lagyan natin ng konting sabaw kaya. Mga koblaks. No?
Oh my God, sarap nito. Okay na to mga Koblox. Kasi gusto ko sa pakbit mga Koblox, medyo hot cook lang siya. So ayan na. Ayan na mga Koblox, luto na to, pinatay ko na and then kakainan na. So mga Koblox, salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Sa mga upload ng mga bago kong videos mga Koblox, sana panoorin nyo ulit at suportahan nyo mga Koblox. So, ito si Koblox nagsasabi, ingat po palagi and bye-bye. Love you mama chop chop. Bye-bye. See you in next vlog.